Christmas, Ma'am, Dad. Pati ko sa kanila. Merry Christmas din, anak. Sagot naman ni Mami. Pupunta kayo dito, Ma'am. Mamaya, anak. Nasaan pala ang asawa mo? Nandun sa taas, Ma'am. Nasa may office niya. Sumasakit na ba ang tiyan mo, anak? Medyo, Mami eh. Malapit ka na talagang mga anak. Ay, salamat naman. Naku, darating na ang apo namin. Oo nga, Ma'am eh. Punta kayo dito, ha? Oo, anak. Pupunta kami. Ipinagpatuloy ko na ang pagluluto ko ng pagkain. Tinutulungan naman ako ni Zeke sa pagluluto, kaya naging madali na lang sa akin ang lahat. Honey, tapos na. Sabi nito at lumapit sa akin. Ang swerte ko kasi yung asawa ko magaling magluto. Sabi niya at niyakap ako patalikod. At hinimas ang aking matambok na tiyan. Nang bola ka pa, ha? Saad ko naman at humarap sa kanya. Napakaganda mo talaga, honey. Sabi nito at hinalikan ako. Ngumiti na lang ako sa sinabi niya. Hanggang sa dumating na sina Mami at may dala pa silang iba't ibang uri na rin ng ulam. Nauna na silang kumain. Sinabi ko kasi na magbibihis muna ako. Para kasing dumikit na ang mantika sa katawan ko. Pagpasok ko pa lang sa kwarto ay may nararamdaman akong parang dumadaloy papunta sa paa ko. Nanlaki naman ang mata ko. Zeke, manganganak na ako! Sigaw ko at bigla akong napangiwi sa sakit. Biglang bumukas ang pinto at dumating si Zeke na parang binuhusan ng malamig na tubig dahil sa nakita niya. Naku! Sigaw nito at nilapitan ako. Aray, ang sakit! Sambit ko. Kinarga agad ako ni Zeke at lumabas ng kwarto. Ma'am, Dad, manganganak na si Terry. Sigaw ni Zeke nang tuluyan na kaming nakalabas. Nakita ko pa na si Dad ay parang hindi alam ang gagawin. Samantala si Mami naman ay pumunta sa may garahe. Alfred, anong ginagawa mo dyan? Halika na dito, mag-drive ka. Sigaw ni Mami kay Daddy. Bigla namang natauhan si Dad at tumakbo papunta sa amin at binuksan ang pinto ng kanyang sasakyan. Dahan-dahan nila akong pinasok doon sa backseat ng sasakyan pagkatapos ay pinaharurot na ito ni Dad papunta sa pinakamalapit na ospital. Ilang sandali pa ay pinatay ni Daddy ang makina at dali-daling bumaba para tumawag ng tulong doon sa loob ng ospital. Ang alam ko lang ay nakahiga na ako sa trolley at pinasok sa isang kwarto. Nakita ko pa si Zeke na namumutla habang ako naman ay pinipigilang mapangiwi sa sakit. Papasok pa sana siya pero pinigilan siya ng doktor at yung mga magulang ko. May nilagay sila sa paanan ko. Napangiwi na naman ako nang biglang sumakit ang tiyan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Basta ang alam ko lang ay may parang lalabas sa aking pagkababae. Okay, Mrs. Monroe. Pag sinabi kong umiri ka na ha, okay? Sabi ng doktor sa akin. Tango na lang ang naisagot ko sa lahat ng bilin niya. Pawis na pawis ako. Okay, 1, 2, 3, push! Sigaw nito. Napasigaw ako sa sobrang iri ko. Push pa, Mrs. Monroe. Malapit na. Makikita ko na yung ulo ng bata. Sabi pa niya. Umiri ako ng umiri hanggang sa may narinig akong sigaw ng bata. Akala ko tapos na. Pero nabigla ako na sumigaw ulit yung doktor. Sige pa, Mrs. Monroe. Push pa. Sigaw nito. Sinunod ko naman ang sinabi niya at umiri ako ng ubod ng lakas. Nararamdaman ko pa ang pawis na tumutulog galing sa aking noo. Wow, you have a twin. Congratulations, Mrs. Monroe. You have a wonderful gift. And Merry Christmas, ha? Sabi nito, nilagay ang bata sa aking dibdib. Yung lahat ng pagod ko ay napawi nang umiyak yung dalawa kong anak. Ma'am, ang panganay po yung lalaki.
5 seconds po bago lumabas yung pangalawa niyong anak na babae. Congratulations, ma'am. Sabi ng nurse at lumabas na ng kwarto na tinutuluyan ko. Ilang sandali pa ay may pumasok at dumating yon ang asawa kong namumutla. Natawa pa ako sa mukha niya. Wow! Sabi nito at lumapit sa akin at hinalikan ako. Bigla itong nanigas nang tiningnan niya ang dalawang anghel sa akin. A twin? Wow, kambal! May kambal ako! Sigaw nito at dahan-dahan lumakad at umupo sa harapan ko. Ngumiti lang ako sa kanya. Dahan-dahan itong nilagay ang kamay niya sa mukha ng dalawa kong anak at hinimas ang mga pisngi nito. Nabigla ako nang may tumulong luha galing sa mata niya habang tinitignan at hinahawakan ang dalawang sanggol sa harapan niya. Thank you is not enough for the precious gift you're giving to me. I'm grateful for the sacrifices you did for us, Han. I treasure this moment of being a father of my twin child. I need you to realize that my heart will thump for you. Only you, honey. Thank you is not enough, Han. Since the time the day I met you, my heart quit thumping for me. It beats for you. I'm sorry. Sorry sa mga ginawa ko noon, ha. Sorry. Sabi nito at yumuko sa harap ko. Biglang may tumulong buti na luha galing sa mata ko. Han, okay na yun. Pinapatawad na kita. Noon pa yun eh. Alam mo na yan, di ba? Pwede naman nating kalimutan na lahat. Magsimula tayo ng mga bagong memories kasama yung dalawa nating anak ko. Mahal na mahal kita, Zeke. Tatandaan mo yan, honey. Always. Sad ko, tinangat ang mukha niya. Napangiti ako nang makita ko yung ngiti niya. Yung ngiting unang-una ko nakita noon. Yung ngiting nagpatibok ng puso ko. At ngiting nagpasaya sa akin noon at ngayon. Pwede ko ba siyang kargahin? Turo nito sa anak naming babae. Oo naman. Sabi ko at dahan-dahan itong binigay sa kanya. Nang makarga na niya ito, inilapit niya ang labi sa noo nito at may binulong. Pagkatapos doon ay ngumiti siya, tumingin sa direksyon ko. Ngumiti din naman ako bilang sagot sa kanya. Anong ipapangalan mo sa kanya? Tanong ko dito. Ikaw, ano bang gusto mo, Han? Balik na tanong nito sa akin. Umakto pa itong nag-iisip. Alam ko na. Limora Terry. Sabi nito. Napangiti ako sa sinabi niya. Limora Terry. Ang ganda. Anong ipapangalan mo naman sa lalaking anak natin? Tanong nito habang hinahalikan ng pisngi ni Limora. Ano na lang? Limseri. Saad ko. Ngumiti naman ito at nilapitan ako para bigyan ng masuyong halik sa labi. I love you, Terry. Napangiti ako sa sinabi niya. I love you too, Zeke. Saad ko, tiningnan ito sa mata. Napakaswerte ko talaga at ikaw ang napangasawa ko. Ikaw talaga, oh. Sagot ko sa sinabi niya. Sabay naman kaming nagtawanan pagkatapos. Sunod naman noon ay hinalikan niya ang kambal sa noo. Abangan po ang huling pagtatapos ng ating kwento, mga ka-Jots. Bye!